Andito na siya. Ay, regalo tayo kay Michael. Ito. Surprise, buksan mo. Gift ko sa'yo. Mukhang bumabahay ka sa prank mo. Mukhang baka pinaprank mo ako. Ano to? Prank talaga yan. Yan na yung ano mo. Deportation papers. September we met. I could tell by your smile. You hadn't been. Dumating na yata yung in-order ko para kay Michael. May nakita akong Canada Post na huminto dito sa may harapan. Oh! Andito na siya! Ay, regalo tayo kay Michael. Dahil mas marami siyang sinasahod, mas marami siyang pagod, treat natin siya. Hindi niya alam. Dumating na yata yung in-order ko para kay Michael. May nakita akong Canada Post na huminto dito sa may harapan. Oh! Andito na siya! Ay, regalo tayo kay Michael. Dahil mas marami siyang sinasahod, mas marami siyang pagod, treat natin siya. Hindi niya alam. Nasaan na yun? Where did they go? Found it. Michael. Dahil mas marami siyang sinasahod, mas marami siyang pagod. Hi! Talking by yourself? Yes. Surprise natin siya na. Tagal na niya itong gusto. Kaya lang, lagi ko siyang pinipigilan. Kasi, mahal. So, binila natin siya nang hindi niya alam. May twists. Gamit ang kanyang credit card. Aww. Babe! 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 Hindi niya ako naririnig. Hi! Ano naman ba yan? May surprise ako sa'yo. Surprise. Surprise! Wait mo, natatawa ako sa pinapanood ko. Ano ba to? Surprise ko for you. Ano ba to? Surprise! Buksan mo. Gift ko sa'yo. Mukhang bumabahay ka sa prank mo. Mukhang baka pinaprank mo ako. Ano to? Prank talaga yan. Yan na yung ano mo. Deportation papers. Kulit ko na. Ano ba to? Deportation papers nga! Ay na parang ano ah. Makapal-kapal yan. May mga terms and conditions, rules and regulations ng deportation papers mo. Siguraduhin mong matutuwa ako dito, Lara. Matutuwa ka dyan. Yan na yung matagal mo nang kinaiinggitan. Sirain ko na. Sure kang sa'yo to. Sure kang Sirain akin to. mo na. Warakin mo na. Ang pagkatao niyan. Tararararan, tararan, Tan, tan. tan, tan. Nung gumraduate ako, wala kang regalo. Wala tayong pera ng tanga. Ooh! Wow! Guess! Guess what? Guess what? That's your deportation Guess paper. what? Guess what? Guess what? Guess Guess what? what? Guess mo yung laman nito. Wow, bird! T-shirt! Ano to? Mamaya ako nabubuksan. Ano ba yan? T-shirt. Guess. Baka itago mo pa yung wrapper niya. Guess. Ay, ito na Pa iba. yan, sinira mo na. Anong brand nung damit mo? Guess what? Guess. Pen shop? Guess na, guess. Bench? Guess. Wow! RJ? Guess.
Ganda ba? Ayaw ko na, guess. Ooh. Ang ganda, babe. Parang malaki yata yung size sa'yo. Hindi mo kasi ako tinanong kung tinanong mo ako nun. Tumataba ka na kasi eh. Sakto lang. Sakto lang yan yung forma niya. Medyo Mga loose. swag. Swag, sakto. Kala mo ang ganda. dancer. Pailaw tayo para makita. Hindi ma-appreciate may long sleeve Are ako. you happy? Yes, babe. Thank you. Thank you. Ano naman tong isa? Umitik pa sa mata ko. Tanga. Ano tong isa? Hindi halata eh. Sayang kasi yung free shipping kaya dinalawa ko. Pustahan tayo. Pera ko na naman ginamit mo, no? Hindi mo pera. Ano? Credit card mo. Hindi ganun din. Parang ang tanga. Wow! Yes! Yan yung matagal mo nang inaasam-asam na pang wedding na bag. Pwede na ako bumasada. Ayos. Pataya ka na ng wedding dito. Hindi kasi gusto ko talaga to, babe. Kailangan ko talaga to. Thank you so much. Kahit hindi ko type, binili ko para sa'yo. Ano ba to? Tamo, hindi mo alam gamitin. Kailangan ko kasi to, babe, pag umaalis tayo. Ang laman lang ng bag ko, wallet, cellphone, power bank, tapos nagdadala pa ako ng backpack. At least to, maliit lang. Eh, yung mga pangtaya mo ng wedding. Yay, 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 yay. Magkasama ka. Chinek mo na sana yung credit card mo, magkano bawas ng credit card. Kaya pala nakalagout bigla yung ano ko dito sa email ko. Ito talaga para hindi Walang notif sa hindi mo akin, makikita. Thank you so much, babe. Baka may laman pa to. Kahit ang sakit sa bulsa mo, May pasabog ka binili ko pa rin para sa'yo. Baka may pasabog ka pa dito. Ayun, Ang sumabog. sakit sa bulsa mo. Okay lang, babe. Kahit labag sa kalooban kong bilhin kasi ang mahal-mahal. Okay lang, babe. Okay lang kasi credit card mo naman. Na-realize ko Pero credit kahit card di mo mo nga naman pa. ako bilang, babe, bibili dapat ako. Kaso Nike. Nike sana bibili ko. Pero okay na to. Eh, guess what? Guess yung binili ko. Yay, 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 Oh, yay, magpataya ka na ng wedding, baka dyan Thank kayo you. maman. Thank you. Tiyan mo, saktong-sakto yung cellphone ko dito. Oh. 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 Yung GoPro ko, yung headset ko, earbuds ko. Thank you, babe. Thanks for this. Thanks for this wonderful shirt. Wonderful shirt. Magkano inabot nito, babe? 250. Ano na? 250. Check mo kasi sa credit card mo, 250. OA sa 250? Naka-sale. Hindi, 164 lang. Ayun o. Nasaan o? 250 nga dapat yan naka-sale. Not bad. Nice, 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 nice. Yung regalo mo sa akin, nasan na? Regalo. Hindi pa, binigyan na kitang sapatos. Binigyan. Birthday ko yun eh. Hindi mo birthday, biniregaluhan kita yo. Siyempre. Uy, hindi mo pala regalo to. Na pera ko rin to. Regalo ko yun kasi ako nag-effort bumili. Thank you. Nag-effort ka. Nag-effort kang gamitin yung account ko para bilan ako. Thank you. Baka kasi pag ikaw bumili eh, nasa 500 yung magastos mo kaya ako na lang bumili. Go! Feeling mo madami kang pera. Okay na Madami yan. akong pera. Maraming pinupuntahan yung pera mo, madami kang pinag-aaral. Ko, Ugo, wala akong pinag-aaral. anong wala? Gagawin mo na naman yung gawa mo sa boarding mo. Tabingi pa. Tanga ka talaga. Ayos. Hindi mo pa sinamahan, babe, ng Hindi mo man sinamahan ng pants. Nag-request pa. Nag-request ka pa. Bumili ka na lang. Thank you, babe. Thank you so much. Kiss nga ako. Kadiri, ang baho ng hininga. Thank you.
Say bye. Say bye to your Ay, okay, subscribers. bye. Ay, popost ba natin yan? Thank you, guys. Ay, thank you, guys. Ba't sa kanila ka nagti-thank you, Thank you, gago? babe. Subscribe nyo po pala yung channel ko. Michael the Hero, mga kababayan, what's up, what's up? Subscribe nyo po yung channel ko. Sa mga nanonood na hindi po nakasubscribe, don't forget to click subscribe. Click here. Huwag yan, antayin Click i-PM pa there. niya kayo. Oo nga, huwag nyo nang hintayin ipigil ko pa kayo.